Good morning guys! Welcome back to my vlog. So today is Saturday. The day na pupunta tayo sa Opera House. Nagbablabla pa rin. Katapos lang namin mag-breakfast. Then nag-ready na ako. Ayan ang ating outfit. Ayan siya. Hindi siya Shane. Binili ko lang yan somewhere else in the city sa Melbourne. So yeah guys, tara na sa sa Opera House La Mierda today. So excited. Baka namang hindi halata. Hindi halatang excited. So lalakarin lang namin simula dito sa from hotel and sa sa Opera House. Maglalakad lang kami kasi medyo malapit lang siya ng konti. And may sasakyan kami pero hindi na namin gagamitin. Medyo nakakasilaw ang aking ganda. Hindi namin gagamitin kasi mas gusto namin maglakad kaysa mag-cuts ng bus or gamitin yung sasakyan para ma-enjoy namin yung view. Ganon. So parang 20 minutes namin siyang lalakarin. Pero okay lang, at least may enjoy namin yung view. So si Jason na dun sa kabila. Naiwanan ako kasi bigla ba namang tumakbo. So tatakbo na rin ako. Takbo! We're here together. Alright. Lakad-lakad lang. Sundan lang natin to guys. Itong daan na to papunta sa tamang direksyon. Dito kami dumano. Diyan. Your food, seafood. The mussels. Look at it. Seafood. Look at it, the mussel. Oh, the mussel. The Aboriginal is eating that, babe. Wow. Sarap mag-jogging dito. That's good. Wala pa tayo sa kalahati maglakad. Nasa na ba yan? Nasa na ba yung Opera House na yan? Parang nakakita ko na. Ay, ayan na! Ayan na ang bridge! Nakakita ko na ang bridge. Ayan guys, malapit lang to sa tinutulayan naming hotel. Charan! Ayan na. Ang ganda, diba? Tapos simula dito ang ginagawa ng isang yan, maglalakad tayo all the way from there up to there. So okay lang, kaya nga kami naglakad lang kaysa mag-bus or mag-drive. So medyo mahaba-habang lakaran pero okay lang. Nakita rin kita sa wakas. Ayan. Andito na tayo guys. Ayan na. Nasa Opera House na tayo. Tapos yung bridge na yan, yung kalahati, yan yung lagi kong nakikita eh. Sana pupunta yung isang yun. Mag-a-adventure na naman siya dyan sa taas. Ito yung harap ng Opera House. Ayan. Tapos
Ayan. Ayan. Dati nakikita ko lang to sa libro. Ngayon, andito na ako. Yes. Lakad tayo dito sa ano. Likod ng Opera House. Hindi na kami pumasok, guys. Kasi... Pinyitang to. Ano naman gagawin sa loob? Oh, yun ang ibig niyang sabihin. Yun naman ang ginagawa sa loob. Concert room. Ang ganda! Ayan o. Mamaya sakay tayo dyan. Ayan. Ito yung likod. Kanina nasa harap tayo. Oh, diba? Ayan, resto yan. They don't have this in Singapore. Hindi na kami pumasok sa loob. May bayad siya, $40. Pero, dito lang kami sa labas. Basta nakita ko na tong Opera House tapos. Dati sa libro lang kita nakikita. Ngayon na! Oh my God! Ayan. Oh, what's that? Luna Park. Luna Park? Ah, yeah. No. Sunog ang kaluluwa. Ayan na. Ay, yeah. Ang ganda dito, guys. Tabi-tabi ng bahay nila. Super ganda. Naabot din kita. Yan. Ang ganda. Kung alam maganda. Ganda talaga. Ayan. Oh. Imagine your family living Tapos there. na tayo sa Upper House. So, next destination is, I don't know. Where are we going now? Walking. Walking. Are we catching the ferry? No. The boat? No. Now we just walk. Andun guys. Sa likod nito guys, ano? Andun yung Opera House. Hindi ako makamububoard saan. Hindi ako makamububoard sa Opera House. First time ko kasi makita. Super ganda niya as in. So, andito na tayo sa likod. Ayun pa rin yung bridge. Kung nakakita nyo. Against the light tong camera na to. So, maghapon tayo magkalalakwatsa. Sulitin ang holiday. Easter holiday. Gusto ko sana pumunta sa Tarunga Zoo, pero ayun nitong isa. Kasi, once na pumunta kami doon, whole day daw yun. So, naubos yung time namin doon sa loob ng zoo. So, what's our next destination? Where? Manly is the furthest one. Okay, tingnan muna natin guys kung alin ang susunod ha. Ayan, oh. Guys, nasa loob na tayo ng zoo. Si Jason nandun siya. Gusto niyang maupo sa may under the sun. Ayoko naman. Masunog yung kaluluwa natin. So dito na lang tayo sa tulog. Ayan, nasa may bintana naman tayo. Mura lang yung bayad. 9.90 adult. Ano na yun? 20 minutes yata. Ganon. Mabilis lang. So, nasa tayo? Monthly ferry. Yun ang pangalan. Monthly ferry.
Next destination is Manly Beach. Ito yung ano, popular na beach dito sa Sydney. Ito yung lagi ko nakikita sa TV eh. Ito. Summer na summer. Oh, diba? Ang daming tao. Masali yun si Mang Kanor. Ayun. Naglulublob yung isa. Oh. Ayun. Guys! Bye na tayo. Dali lang. So, meron akong nabiling t-shirt. Ano siya? XS. And, ang nakalagay ay Sydney, Australia. Tapos may opera house. Ayun, may opera house na drawing. Thank you, husband. Embroidery. So, $10 siya. $10 each. Yeah. Tapos ito namang isa, No one need to know the price. size small. Ang nakalagay dito ay Sydney, Australia Sydney Opera House. Ayan. Ayan siya. So, $10 each. So, meron na akong souvenir. Thank you. Teka, magtitibla muna ako ng ano. Ng ating cup of tea. Kanina pa kami dumating, guys. What's your bachelor shoot doing there? Just throwing like that? Yes. And katatapos namin na mag-lunch. Anong oras na? Parang ano na siya. Parang lunch and dinner na siya kasi anong oras na 4 o'clock na ng hapon. So, ito pa lang yung aming lunch. Pero dinner natin. So, ayun. Kaya pa kami dumating. Masarap yung ating tea. Tea. Is married at first sight on tonight? No. No? No. Tomorrow is... yeah, it's Saturday today, eh? Mm-hmm. Tomorrow is Sunday. Mm. I'm not sure. No, it's a Monday.